'Cause you're a superstar. You got the face that they've been looking for. You're a superstar. You got the face that they've been dreaming of. You're a superstar. You got the face that they've been looking for. You got the look, you got the style. I'd like to be you for a while. People watching every move you make. You make a smile with every picture they take. 'Cause you're a superstar. You got the face that they've been looking for. You're a superstar. You got the face that they've been looking for. Magandang araw po sa inyong lahat. At syempre, nandito na naman ang pinaka-paborito, Pinaka-fresh, pinaka-bongga, pinaka-hot, pinaka-maingay, at pinaka-habay sa lahat-lahat ng shows. dito sa Ilocos ang Iloganda. Syempre, marami tayong inanda ngayon, Jen. Of Kahit course. mga televiewers talagang aabangan ang mga bagong shows at of course yung segment na Extinador Explorer nalipat na dito sa Iloganda para hindi mabitin ang ating mga televiewers. ay saan naman naganap yun? Of course, sa UNT, maya-maya nandyan ako sa mga taga-UP niyan, UNT niyan. UP niyan? Oo. Mag-ready na kayo dahil eksena na sa Extinador Explorer at syempre, mawiwindang kayo talaga sa mga kakulitan na gagawin ko doon. Ayan. At ano bang gagawin natin? Meron tayong bisita rito, of course. Of course, abangan natin ang ating next guest at siya ang pinaka-fresh at pinaka-in-demand na babae. Fresh talaga. Dapat yung Oo. fresh mo, mas malutong Fresh. no? Oo, maganda siya. Alam natin lahat na pag sinabing maganda, syempre mag-expect tayo ng more pa. Kaya, syempre dapat ka na mag-expect At tayo ng aabangan more. nyo mamaya yan. Marami tayong tatanungin na medyo kapilahan, medyo Kakulitan. medyo masaya talaga, masaya promise. Lalokahin natin siya ng bongga. Naman. At lahat-lahat ng yan Ay masasaksihan at aabangan at matutunghayan ng ating mga televiewers. dito lang yan sa pinakamasaya, Pinaka-fresh, pinakabago, pinaka-habay, at pinakabonggang show sa Ilocos ang Iloganda.